بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا A'udhu billahi minas syaitan rajim Kukubli aku sa Allah Mula sa sinumpa na satanas Bismillahirrahmanirrahim Sa ngalan ni Allah Ang pinakamabagin Ang pinakamaunawain Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala Sayyidina Wa Nabiina Muhammad Wa ala ahli taibina Tahirin Ang lahat na pagpupuri kay Allah Ang Panginoon ng mga sanlibutan Sumasa sa nawa ang mga biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi barakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah. Mga kapatid, nandito ulit tayo sa ating palatuntunan tungkol sa panampalatayang Islam. Mga kapatid, sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala, dumating tayo sa ikasampung aralin. Dito sa ikasampung aralin, mga kapatid, ating uh, pag-usapan ang mga katangian ng tinatawag natin na wajibul wujud, o sa ibang salita, yung kinakailangan na makakaroon. Dito, mga kapatid, sa itong uh, aralin, ating tingnan, ano ba talaga yung katangian ng uh, kinakailangan o dapat na magkakaroon yung wajibul wujud. Mga kapatid, yun ang unang sabi natin, titingnan natin, susuriin natin. Sa hindi pa tayo pupunta mga kapatid sa itong uh, paksa, pupunta muna tayo sa mga katangian o sa isang kasagutan, ano ba, saan ba napalagay ang sanhi? O saan ba napalagay ang itong tinatawag natin na wajibul wujud? O itong kinakailangan na magkakaroon? Saan ba ito napalagay? O saan ba ito nakalagay? Saan nasanhi siya? Yun ang una muna nating tatalakayin. Sa hindi pa natin yan tatalakayin, mga kapatid, ati munang uh, sabihin natin, bigyang uh, kaliwanagan. Ano ba itong mga sabi natin mga uri o mga bahagi ng tinatawag natin na tinasanhi o yung tinatawag natin na cause oh ano yun mga kapatid mayroon kasi mayroon siyang mga kaurian mayroon siyang mga bahagi dito mga kapatid isa sa mga bahagi na mayroong dalawang uri ng sanhi ay ganito mga kapatid may tinatawag tayo na uh, yung tinatawag natin na uh, uh, il, ilati uh, hakiki, katutuhanan na sanhi. Yun ang unang, uh, sabi natin, unang uri ng sanhi. At ikalawa, ikalawang uri naman na sanhi sa, dito, sa itong bahagi ay itong tinatawag natin na tina larawan o hugis na sanhi. Sa ibang salita, ito ang tinatawag na ilati adadi, adadi ila ti adadi yung hugis o larawan na sani. Dito mga kapatid, ano naman ang ating, ano naman itong kahulugan o ano naman ang katangian sa itong tinatawag natin na, uh, yung tinatawag natin na uh, katutuhanan o tunay na sani. Ano ang kanyang katangian mga kapatid? Ang unang sinabi natin na ano ang katangian sa itong tinatawag natin na katutuhanan o tunay na sani? ang kanyang katangian mga kapatid na kung wala yung sanhi, wala yung cause, ay wala rin yung tinatawag natin na effect o tinatawag natin na resulta. Yun ang unang, yun ang unang uh, sabi natin katangian o characteristics karakteristik sa itong tinatawag natin na tunay o katotohanan na sanhi mga kapatid. Na kung wala yung sanhi, na ang mangyari ay wala din yung sabi natin yung resulta o efekto. Yun ang uh, sabi natin katangian sa itong tinatawag natin tunay o, o katotohanan na sani at itong ikas dalawang uri na tinatalakay natin yung tinatawag na ilati-adadi o larawan o hugis na sani ang kanyang katangian mga kapatid ay ganito itong ilati-adadi o hugis o larawan na sani yung sa simula pa lang 'yung uh, 'yung sanhi ay sabi natin daruri o kinakailangan talaga 'yung sanhi. Ngunit sa pag uh, sa paglipas uh, ng panahon, 'yung nakahanda na 'yun na dumating na 'yung 'yung sinabi natin na uh, 'yung bagay na na 'yung 'yung nakre, na nalikha na, na ng sanhi. Ang mangyari mga kapatid wala na yung wala na yung kaugnayan, sabi natin, ang maghapin o yung mangyari mga kapatid na yung sa simula nandoon siya yung sanhi. Ngunit sa pag- uh, sabi natin sa pagpatuloy ay wala na yung sanhi, hindi na yun siya makapatuloy. Yun ang katangian sa itong tinatawag natin na hugis ularawan na sanhi o sa ibang salita ilati adadi. Sa iba naman na bahagi ng sanhi mga kapatid, tatalakayin itong tinatawag natin na dito na uh, tinatawag sa iba na ilat uh, ilat pajir o janisheni pajir. Itong sanhi mga kapatid na tinatawag sa Tagalog na tumanggap ng kahalili. Tumanggap ng kahalili. Uh, pajir. Tumatanggap ng kahalili itong sanhi. Ang katangian sa itong sanhi na mga kapatid, yung tumanggap ng kahalili ay ganito, na kung uh, dumating na yung isa, o, o yung isang sanhi, o sa ibang salita, ang ibang sanhi ay maaring humalili sa unang sanhi. Yun ang uh, sabi natin, uh, direct na salita mga kapatid. Yung ibang sanhi ay maaari na humalili sa unang sanhi, yun yun ang uh, katangian sa itong sanhi na tinatawag natin na janisini fajir or tumanggap ng kahalili. Allah. At dito naman tayo sa at dito naman tayo sa uh, ibang bahagi, yung uh, bahagi sa itong ibang bahagi ng mga kapatid, yung tinatawag natin na yung tiyak na sanhi. Tiyak na sanhi o yung tinatawag na uh, inhisare Yung sa ibang salita, inhisari yung sa ibang salita mga kapatid. Pero sa atin, ganito ang kanyang Uh, pagsalin na uh, tiyak na sanhi. Ang itong tiyak na sanhi mga kapatid, ano naman ang kanyang katangian? Ang kanyang katangian mga kapatid ay hindi siya tumanggap, ay hindi siya uh, hindi siya pwede na palitan. Hindi siya tumanggap at hindi siya palitan mga kapatid. At dito naman mga kapatid, isa din sa kanyang katangian ang itong uh, uh sabi natin yung tiyak na sanhi, yung uh inhisari na sanhi o iliatin hisari ay yung katangian na kung mawala na yung tinatawag natin na sanhi, mawala na rin yung mawala na rin yung resulta, mawala na rin yung epekto. 'Yun ang katangian sa itong uh, sa itong sani mga kapatid, sa itong Ibang uri na sanhi. So, ganun siya mga kapatid na itong uri uh, ng sanhi na ating tindak. At mayroon ding isang sanhi na dapat din natin tatalakayin. Ano naman yung mga kapatid? Tinatawag na uh, kasarinlan sa sarili. Kasarinlan sa sarili sa kaisipang larawan. Kasarinlan sa sarili sa kaisam sa kaisipang larawan mga kapatid. Itong uri ng sabi natin, itong uri ng sani mga kapatid, itong uri ng mga kapatid na umaasa ito. Umaasa ito. Hindi ito hindi ito palagi, hindi ito palagi na uh, sabi natin uh, sarili. Hindi siya hindi siya hindi siya pwede, hindi siya pwede magka tayo sa kanyang sarili palagi siya umaasa sa, sa sanhi. So kung wala na yung sanhi, ay wala rin siya. Kaya nga, itong uri ng uh, tinatawag natin na kasarinlan sa sarili na uh, kaisipang uh, sanhi, na ito, itong uri ng sanhi ay hindi siya, hindi siya makatayo sa kanyang sarili. Palagi siya umaasa ng sanhi. Ganun mga kapatid, sa itong, sa itong uri ng sani sa itong ating tinatalakay mga kapatid. At dito din mga kapatid, makita din natin na yung ugnayan sa sa kaisipan ng tao at yung mismo yung sa sarili ng tao ay malakas. Ang ibig kong sabihin mga kapatid, sa kaisipan ng tao, yung kaisipan niya yung naglarawan, yung kaisipan niya, ay malakas yung ugnayan niya sa sarili ng tao so itong uri ng sanhi na kasarinlan sa sarili sa sa kaisipang pag sa kaisipang larawan ay itong iba namin na uri ng sanhi mga kapatid na dito ating makita ang ano talaga itong mga mga maraming sanhi so ating tinanong kanina saan ba yung Panginoon? O saan ba yung wajibulujod yung kinakailangan na magkakaroon, saan ba siya nakalagay sa itong at sa ating tinatalakay na mga sanhi saan siya nakalagay ang ang sagot mga kapatid da, batay sa itong uh, sa sa batay sa itong aklat na aking uh, sinusuri para ibigay sa inyo para itatalakay uh, ay, ay ang sagot ay itong tinatawag natin na uh, tiyak na sanhi o insisari, ilia ti insisari. Tiyak na sanhi. Doon nakalagay o doon siya nakalagay ang sinasabi natin, uh, yung tinanong natin, saan na sanhi nakalagay yung wajibul wujud o yung kinakailangan na magkaroon o yung Panginoon, saan siya na sanhi nakalagay. So sa ating panaliksik, dito batay sa itong kitab na ating binasa, ang, ang wajibul ang Panginoon ay doon siya nakalagay sa tinatawag na tiyak na sani o inhisari. Mga kapatid, sana naintindihan niyo itong ating pagtatalakay para maunawaan niyo itong mabuti. Sana uh, patuloy kayo sa inyong pagsusubay sa, sa itong palatuntunan. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kapatid, sa inyong pakikinig. Uh, ganito mga kapatid, at uh, magsabi na lang ako sa inyong lahat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suma sa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi warzuqni sihhatan fi ibadah. وفراغا في زهاده وعلما في استعمال وورعا في اجمال برحمتك يا ارحم الراحمين